Good morning, guys. Bastos ni Maggie umihi. Ay, naku po. Ay, sunog na. Ayan, iniinit ko lang kasi yung... Ayan, nasunog tuloy, Maggie. At kasi, ayan ang bango. Ayan. Parang iniihaw ko lang per iniinit through pag-ihaw yung piniritong tilapia kagabi. Ayan. Sarap niyan, guys. Dapat sa baga. Kasi wala naman tayong baga. Dito na lang. Ayan. Para lang ano siya. May char something lang. Ayan. Yummers. Ang sarap niyan. Promise. Bagay ito sa... Ano ba yun? Yung halong-halong gulay na nilagyan lang ng bagoong isda. Panalo to. Ayan. Mga leftover na ano na... pritong isda. So, okay na yan. Pag naamoy nyo na yung parang barbecue something na basta, guys. Ayan. Dapat ganito yung perfect. Nasunog lang natin ng konti. Pero, it's okay. Ayan, let's eat breakfast. Aray ko, sakit talaga ng mga ganito ko, guys. Makaupo ng maayos. Yung tipong para kang sumakay ng kabayo na ay, ewan. So, yeah, ando po si daddy sa loob. May ginagawa pa siya doon yung extension. Inaano niya lang sa wall. Minamount niya lang para yun ang pinakasaksakan namin. Doon sa may parting ano ko, vanity ko. And yeah, ito yung breakfast. Tapos yan yung kagabi nga. Nag-init ako ng isa. Then, sa lunch, ayan, sabaw. Tinola. Luto ni auntie. Kain tayo with sausawan na. Toyo, sili, kalamansi. Kain tayo. Ayan si daddy. Leaders! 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 Uy! Umi! Faster na. Pati yung braso ko. Ang sikit. Sikit. Sounds pretty nice other side. Hirap mabot. Bless, O Lord, and this your gift which you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Yeah, sobrang liwanag doon. Wait nga lang, guys. Hulo! Ang hirap abutin to eh. Sakit! Siya ito maliwanag eh. Ayun, nakakatuwa yung kaibigan ko. Nasa USA na siya ngayon, guys. Yung kinita ko nung bago mag New Year, di ba? Nagkita-kita kami magkakaibigan. Parang despedida niya. Yun. Tawa, safe siyang nakarating sa America. So, until now daw, sabagay, second day niya ngayon sa US. Di pa daw nagsisink in sa kanya na nasa America na siya. Ang galing. Alam niyo ba, first travel experience niya yun. As in, guys, unang labas niya ng bansa, Amerika pa. Diba? Ang swerte niya talaga. Sabi ko nga, para sa'yo talaga yan. Kasi, pinadala siya doon ng company niya. So, sa kondisyon na pag nakakuha siya ng US visa, mantakin mo yun. Ang hirap-hirap kaya kumuha ng US visa, diba? Tapos, ang mahal yata, 8,000 yata. 8,000 something yung bayad sa US visa processing. So, kapag na-deny ka, goodbye, 8,000, diba? So, siya, isang beses lang siya kumuha. Bagay, believe ako sa ano, sa confident talaga ng ano, sa confidence or confidence nung friend ko na yan. As in, grabe, atinista kasi yun. So, nag-stalk pala. So, talagang kinuwento ko na net, di ba? Hindi, pero love ko yun kasi talagang palaban yun. So, yun, nakakatuwa. Grabe. Ang smooth lang daw nung ano niya, nung sa immigration niya. Kasi diba, first time mo, linis-linis ang passport mo, tapos unang travel mo is US agad. So, sabi, kinakabahan siya nung bago siya umalis. Pumunta siya sa akin, nakipagkita pa siya sa akin na baka daw
ma-offload siya, yung ganun. Ma-power trip siya ng mga sa immigration. Tapos, ayun, simple question lang daw. Sabi ko, kaya mo yan, ikaw pa. So, ayun nga. Wala guys, na-share ko lang sa inyo kung gaano ako katuwa sa, sa kaibigan ko na yun. So, kasi, isa yun sa mga, sa mga close friend ko talaga. Yan. Pareho kaming taga Bicol, pero ahead siya sa akin. Same kami ng school, nung high school, pero ahead siya sa akin ng 2 years ata. Kaso, naging magkaklase kami sa Adamson nung college. Tapos, yun nga yung mga stalk pa kami. Sila pala. Sorry. Ayan, sige, nanonood isa yan sa stalk pa eh. So, ako kasi yung inuuwian, yung pinupuntahan ng mga kaibigan kong stalk pa nung nung college. So, yun yung safe house. Safe house. So, sa amin sila sinusundo ng mga magulang nila, ng kapatid nila. Makakatuwa lang. Ano yun, required lang sa mga susundo na ibigay ang kalahati muna ng pinag-usapang ransom money. Kasi na bubuhayin sila, bayaran yung unang part, tapos sunduin sila yung second part. Lang. Ginawa mo naman ako ang kidnapper, no? Hindi lang. So, ayun, mga family sila. Sa amin. Extended family. Katawa, sabi niya, sunod ka, mag-apply ka rin. Kasi pag, yun nga daw, mas madali daw kapag ka, syempre, may business ka, may siguradong uuwian ka, yung ganon, yung hindi ka magtitienti ba sa Amerika. Kinakabahan ako. Diyos ko Lord. Sayang nga 8,000. Pero, ayun nga, palalakasin ko muna yung travel namin sa country as family. Ayun, bago tayo mag-US. Grabe yung pangarap. Ang tayo. Mangarap ka din naman guys, diba? Taasan mo na. And, syempre, gumawa ka ng paraan para maabot mo yun. Hindi yung puro hilata ka lang. Puro chismis ka lang. Walang mangyayari sa pangarap mo. Puro hate, tsaka basi. Ang papala mo dyan, puro laway. Ayun, mangarap tayo. Naka-excite. Ang cute pa pagkakasabi niya, sunod ka ha, apply ka din ng visa. Nakatuwa. Pero promise, sobrang natutuwa talaga ako sa mga success din ng mga kaibigan ko. So, di ba nakakatuwa naman kasi na lahat kayo may tawag doon? Yun, nagiging successful na. Kung meron namang hindi, eh, damayan, di ba? Awa. Kawawa. Awa naman. Dadamayan mo kasi hindi porket meron ka, makakalimutan mo na sila. Haters. Kasi yung tunay na kaibigan is andyan lagi, meron o wala. Right? Ay. Yun ang kaibigan. Ingat kayo sa mga kaibigan na mahilig umangutang tapos biglang nawawala. O yun naman, may mga ganon din tao. Pero yun nga, pipiliin mo. Mostly kaibigan mo yun. Naloloko sa atin. Wala. Sa side mo. Pero sa akin, no. Naano lang ako, na take advantage lang ako minsan. Pero, para sa iniisip ko na lang is, tulong ko na lang din sa kanila. Anyway. Ang muna sa aming listahan ng ano. Oo nga, bawal nga yun. Uli na ang pulis. Bawal. Bala ka, kaya butete kayong ano siya mo. Hoy, ikaw laki tiyan ka, beer belly mo. Champs yan. Hoy, butete laot. Ikaw yun. Pero nakilala naman talaga kita, malaki na tiyan mo eh. Palainom ka eh. Tomador. Palainom. Manginginom pala, sorry. Tapos lumaki na lang ng lumaki kasi sarap ko magluto, right? Lahat ng asa sa tiyan ko, lumobo rin yung tiyan. So ako ang lumubo din siya.
Ayan. Sumpa. Orange, guys. Para sa dessert natin. Ah, tadi. Orange. Mango. Sabi mo orange, tapos biglang mango. Tingnan mo to. Pagkabingi itong bawain to eh. Mataba na, bingi pa. Sarap. Fresh. Katas. Wala na nga. Bili ko nga sana. Sarap to tequila eh. Tequila, pati ba naman dito? Alak ang ano mo. Tequila-ness. Sarap. Hey bro. Ems. Kaya na kayo, ante. Okay, Hems, kayo na. May pasok ka. Ito lo. Tulog. Hoy, may nahalukay mo dyan. Mawawala isang pineapple ko. Na. Puro vape juice yung ano, laman ng ref. Pineapple. Tinan nyo si auntie. Laging dyan yung ano. Lagi ka nandyan, auntie, no? Laging dyan yung pwesto niya, guys. Ha? Baka isipin nyo, hindi siya namin sinasabay sa pagkain, ha? Trip na trip niya talaga dyan, eh. Minsan dito rin si Emma. Magkano sila? Ayun nila sa table. Pag kumain niyo si Emma, dyan din yun. Oo nga. Oo nga, trip niya talaga dito si Emma. Nakaupo. Siya dyan. Ay, ko dyan kay auntie. May mesa naman. Baka sabihin ng mga nanonood, auntie, ha? Hindi, guys. Kasama si Groot. Oh. Ano, trip lang talaga ni auntie dyan kumain. Nakaupo. Binabantayan niya si Groot. Na Groot. Hello, guys. Ayun, nakaligo na ako. Napatuyo ko lang siya sa ventilador na hindi naman sa akin nakaharap. Alex. Ayan. Napatuyo ko lang siya sa air. Ayoko ng blower. Kasi ang sakit sa ulo. Alam mo yun. Pero may cold naman yung ano, yung blower ko. Yung malamig yung lumalabas sa kanya. Pero mas prefer ko na sa ventilador lang siya. Ganyan lang. Ayan. Kaya maaga ako naliligo kapag may lakad kami. Or pag, pagbabasain ko yung buhok ko. Yun. And same as nung dati kong routine sa paliligo. Hindi ko siya everyday binabasa, guys. So, ngayon, ayan, nag-shampoo ako ng anti-dandruff. Tapos, bukas, hindi ko siya babasain. Tapos, nahanginan. Tapos, kinabukasan, mag-shampoo naman ako ng Head and Shoulder. Yung bago nila ngayon, yung with argan cream. Sobrang ganda nun sa buhok. And then, ayun, alternate si anti-dandruff ko. Tapos, yung argan cream. Yun, and then air dry lang para sa healthy na buhok. Ayan, sobrang kapal niyan. Pero hindi na siya singkapal tulad nung dati, nung dalaga pa ako talaga na, alam mo yun, hindi mo siya mahawakan ng isang kamay lang talaga. Yun, naglagas siya na naglagas nung na-stress. Alam niyo. Anyway, naantay ko na lang si Daddy. Siya na naliligo kasi punta muna kaming bank. Ayun, pasa ko lang tong PDC para sa bayad ni Tonton sa tama, bayad kay Tonton kasi last na lang daw nag-message na yung RCBC Bank sa akin nung actually nung December pa na last 2 PDC na lang nasa kanila. Kailangan natin magbigay. Aray ko, sakit talaga ng katawan ko, guys. Grabe, kainis. Hindi kasi nasundan eh. Better neto if nasusundot daw. Sorry sa term. Yung parang nasusundan yung yung workout. Kasi kahapon hindi kami nakapunta ng gym at pumunta nga kami sa Suzuki. Ayun, and today, yan, nagpailaw si Mayara. Wait lang. Sobrang liwanag. Agoy! Yan. And today, kukunin na natin si Taylor. Release niya ngayon, guys. Pero mamaya pang 4 PM. Kaso magsasabit nga muna ako ng excuse me, ng PDC sa RCBC dyan sa malapit sa store. Meron dyan akong nakita na. So hindi ko na kailangan pumunta sa Baclara, sa may school ni Chris. Meron din sana doon pero dyan ko na lang ipapasa.
And yeah. So, ayan. Mag-prep na tayo ng ating face. Ano ba sasabihin ko dapat? Ayun. Uploaded na yung or published na yung mukbang namin ni Emma. So, salamat kasi madaming naka-appreciate sa inyo na success din yung ginawa namin kahit na first time namin. So, mas maraming mukbang ang magaganap, guys. Okay, so, pag off ni Emma, kami magmumukbang. Kasi, ayoko magmukbang ng ako lang. Kasi wala pa akong place na yung tahimik ba. So, okay na siguro kahit nandyan sila as long as nag-share ko sa kanila yung pagkain. Kasi, parang pag marami kasi sa harap mo, hindi mo rin mauubos. Tapos, parang for me, parang ang off na yung tira ko, yung kakainin nila, di ba? So, yeah. Ganun na lang ang gagawin natin. So, dahil dyan, tayo ay sa sunblock na. And then, gagamit na tayo ng ayan, ito yung favorite ko ngayon, guys, yung Into It. Tagal na kasi na ito, so uubusin ko lang to. Ayan. Pero medyo matagal-tagal pa siya mauubos. Ito sa gitna ngayon ang ginagamit ko. Ayan lang. Tapos pag medyo may mga tumutubo-tubo ng hair, inano ko lang siya ng blade. So, susundan ko lang yung tattoo ko. Ayan lang. Meron sana akong pomade, yung tinda ko din. Kaso, ubusin ko muna to. Ang hirap kasi pag ang dami ng product, alam mo yun, parang hindi mo alam kung anong gagamitin mo, diba? So, ang sayang naman. Hindi rin naman ako mahilig sa sa ibang, basta pang kilay lang, alam mo yun. Kapag kilay lang, importante kasi sa akin is kilay. So, ganyan lang. Ayusin ko na lang yan, tapos yung kabila, and then, ready to go na. So, simple lang guys ang ating everyday nilalagay sa face lock. And yung detailed niyan na mga product na ginagamit ko is sa ano na lang, gagawa ko na separate video. Okay, para detalyado din kung saan nyo siya mabibili, anong brand, kung magkano. So, yun. Gagawin ko na to off cam at minsan pagka nakaharap sa cam is hindi to hindi nakikisama yung kilay ko. We're off to store, guys. May may dadrop lang akong lakasan mo, gusto ko yung sandwich. Hindi ka naman narinig. Hindi, narinig naman nila ako. So, we're off to store. May dadrop lang akong mga soap, mga bar soap na dineliver kahapon. Tapos, yan, magpapasa tayo ng ng PDC. Nakaka-excite! Pupunin na natin guys si Bunso. Ang ating bunsong mahal. Sabihin na sa akin kung may iba kang mahal. Ngunit di makasigaw. Oh. Lumalong. Pero ang ganda lang talaga pakinggan. Oo, di ba? Oo. Alam mo yun, parang naninibago naman yung tenga natin sa mga music, diba? Siyempre, huling-huli. Parating mo sa ating mga tagapanood. Bakit huling-huli ka? Pwede siya manghuli, mandakma ng dibdib ko, Chris. Joke. Guwapo talaga ng amoy na to, guys. Yung black eye. Black eyes, parang black eyes. Black eyes, ayan, oh. Guwapo. Pag ganito ang kotse ng isang... Bakit hindi ko mapapot yung mukha ko? Ganun mo. Hindi, ito pagbibid ko. Pag ganito ang amoy ng kotse ng isang lalaki, matuturn on agad ako. So, turn over ka na. Turn over na rin.
na lumipas. Ano ba yan, Daddy? Bro! Bilis, kuya. Yan, sige ka, mamadali mo. Temp lang ka. Baka makopyright ako niya. May kopya ka nung link na, no? Pinag-downloadan mo niyan. Bakit? Para ilagay ko sa description box. Oo, mamaya. Bigay. Kasi syempre, copyright music yan eh. Mas gusto ko siya. Sabihin na sa akin kung may iba kang mahal. Yogi, bastos ka. Diyan ka nagpupot. Nagpatak. Huli ko ikaw, ngunit di makasigaw. Nagpatak. Avocado. Thank you, Daddy. Dirty ice cream, guys. Ayan, dito na kami sa school ni Chris. Intay lang namin siya. Then, sama namin siya sa pagkuha kay Taylor. We are here na, guys. Ayan, waiting na lang tayo sa ano ba yung gate pass? Ayan. Gate pass. Andiyan na si Taylor. Nasa labas na. Ayun, yung red doon. Maya, punta natin. Huy, kasi silip-silip mo dyan. Piling mo marunong ka dyan. Ha? Ang liit. Top speed. Ayan na ang ating bunso. Ayan. Ako maglabas. Parang suntokin kita. Kaya ko yan. Pag Tumigil nagawa ka. ko, Daddy, bigyan. Daddy, ano itong ano? Sige na, may. Splank mo agad. Hindi, Ayan, sa promise. Taylor. Wala pa siyang ano. Ay, yun ma'am, balikan niyo po bukas. Eto. Yung ano niya Lakay kasi niya. ginagawa pa, Okay. pinipilit lang po dun sa card niya mismo. Okay. Pero pwede niyo sa dalhin kahit saan. Okay. Sige. Tumigil ka. Parang feeling. Isa pa sir, 2 pin. Ayan, si Romeo. Mag-hi ka. Hi po. Ayan, sa mga gustong mag-avail ng Suzuki, guys. Ayan, super daling kausap. Actually, di-release niya agad, di ba? Minadali niya. Thank you. Suzuki Manila Bay. Ayan. Sa inyo pa tong ano? Sa inyo pa tong Kia? Yes ma'am. Ah, okay. Oh, Kia pala tsaka Suzuki sila. Next. Pwede ko yung manual sa kayo. Okay, thank you. Picture na lang po ako. Okay. Hi guys, andito na kami. Si maming mabagal mag-drive. Nilokan nila agad ako. Si Daddy nandun sa ano? Sa... Ayun, ayun siya. Itonton. So, Laki no, parang ang mabagay laki. tayo. Nakakaloka pala siya pag ano, pag maliit na sasakyan. Ayun, tingnan niyo sa ano. Ayun siya. Ayaw mo ko mag-drive. Nakatakot. Alam niyo guys, sa funhouse, yung sa, uy, go na. Yung ano, yung sa funhouse na laro, yung racing, doon ako natuto mag-handle naman ni Bele. Handle pa lang. Hindi pa talaga. Ayaw kasi sa akin magtiwala ni Mami. Ikaw nagawa ko yun, first timer. Sus! Hindi siya mag-drive. Hindi Ako yung very first youngest driver in the world. Wala, dapat pala pinagasolinahan muna natin. Bye-bye. Hello! Ano ko nito ni Daddy? Mawawalan tayo ng gas. Dito yun, di ba? Turn right. Parking na yun eh. Wala tayong gas. Harap muna tayo pa gas. End ko na to ah. Ayun, dito kami guys sa MOA. Bagal mo kasi mag-drive eh. Walang gasolina tong. Nakakaloka ka. Gusto ipaharur ka. Ako lang. Yeah. Ano gagawin natin dito? Yung kay ano, isa Lalagyan ko lang ng pangalan si Taylor. Anong gender ng car? Girl. Girl yun, red eh. Tapos kakain daw tong bata dito. Ay, okay na. Thank you. Potato wedges, guys. Ayan. And warm water pa rin sa atin. Temp na akong uminom ng soft drinks, pero sayang. Sayang ang pinayat natin. Ayan. Sugar? Ayan.
or warm water? Ang ganda niya, Daddy. Ako na nga nagsabi, di ba? 2 layer na lang yung bilbil ko. Dati 3. Hindi sa may side. Di ba dati may nahawakan ka dito sa side ko pag pinisil mo? Ngayon wala na. Kaso yun nga lang, pag masarap yung ulam, tapos warm water yung ano mo, yung iinumin mo, parang ang sagwa lang. Siyempre. Pero masasanay ka rin, sanayan lang naman eh. Sarap ah. Ubus. Ayan, favorite ng binata, calamares. Pwede nyo na makain yung ano. Yung take out na kaya natin yun. Sa bahay na lang kainin. Total busog na kaya niyan. Kain pa dito. Half tray ng... Anong lasagna to, Daddy? Alfredo. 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 Ayan. Tapos yung iba, take out na lang. Para kila auntie. Kaya nyo yan o konti lang? Oo, kaya yan. We are home na guys. Kanina pang alas 7 yata. Ayun. Umuwi kami agad kasi hindi naman napalagyan ng ano ng pangalan si Taylor nga kasi walang panukat yung ano doon, yung pinagpapagawa namin. So tomorrow daw ibalik namin. Tapos hindi ko na rin pinagawa ng plaka kasi may pinoprovide naman yung ano, diba, yung dealer. So yun na lang kasi sayang din yung 1,500. So anyway, ayun, after namin kumain sa House of Lasagna is umuwi na kami. So yeah, and then tomorrow after ihatid si Chris sa school is pupunta kami sa Antipolo para pa-blessan yung bagong car nga. So ayun, tulad ng sinabi ko guys, para yan sa ano, para yan sa probinsya, para service nung kapatid ko nila Nene. So ayun, mag-stay lang yan sa akin dito ng 2 months. So after graduation siguro or before graduation ni Chris, dadaling ko na yan doon. So gusto ko kasi na hindi sila mahirapan sa probinsya din. Alam mo yun, yung hindi alam mo sa tricycle, matagtag kasi ang tricycle, 'di ba? Lalo na sa mga biglaan lubak yung ganun. So, syempre si Nene, John Tis, and ayoko naman din yung pamangkin ko na newborn, 'di ba? Is ibabiyahe ng naka-tricycle para pumunta sa bayan for mga check-up. So, kaya ayun, so para sa kanila yan. Kain tayo guys, yung tinola ininit ko. Ayan, gusto ko kasi mainit talaga. So, ayan, muusok-usok na siya. And hindi ko muna nilagyan ng tubig kasi nakalagay sa instruction, ano, drink immediately after mixing. So, mamaya na siguro. Tapos kong kumain. And we have our sausawan. Yes, ayan, tomorrow na lang yan. I-ref ko na lang. So, kain. Ayan. Katapos ko lang talagang manood nung vlog ni Mami V. Yung nag-organize siya. Nakakaliwi nung, ouch! Aray ko, sakit pa rin ng ano ko. Yung mga legs ko. Nakakaliw ang mga vlog niya. So, we learn yung mga pag-organize niya. Diba? Nakakasipag. Para siyang si Marie Kondo ba yun? Marie Kondo. Yun sa Netflix. So, may mag-organize. So, anyway, konti lang guys sa kainin ko. Magkalaman lang kasi parang kumukulo yung tiyan ko. Kasi nga, hindi ako kumain kanina yung potato wedges lang. So, yeah, let's eat. Ayan. Nakita ko yung mga mga comments nyo sa mukbang namin ni Emma, and ang dami nag-agree na isama ko siya lagi. So, yeah, since favorite niya din yung yung seafood. Ayan. So, hindi ko pa alam. Secret na muna. Kung kailan ang susunod. Basta pag off ni Emma para kasabay siya. Sige, pray lang tayo. Para sa Holy Spirit. So, kain.
sarap humigop na mainit na sabaw. Uy, walang masyadong ganap sa vlog ko guys. Pagpasensya nyo na kung madalas nakaupo ako, nagkukwento lang sa inyo. So, sorry. Yummers. Tapos may ano, lagyan mo nung patis, may kalamansi. Grabe. Comfort food. First. So, mag-suggest kayo guys kung ano pang gusto nyong mukbang namin ni Ems. Meron ako dito nung ano, may nag-suggest na ano ba yun? Yung spicy noodles ng Korea. Fire noodles. So, meron ako dyan iba-ibang variant. So, tingnan natin kung kailan natin magawa guys. Kain! Ang init ng ano, sayote. Nakakaginhawa talaga kapag mainit ang sabaw na hinihigop. No? Gusto ko pati yung bagong kulo talaga. Si Lucas. Mahilig si Lucas sa sabaw eh. Sabaw lang panalo ng batang yun. Hindi mahirap pakainin. Pero lang kapag may sakit talaga. So, anyway guys, ayun lang ang ganap for today. Wala naman akong gagawin na kundi kumain lang. Ayoko naman na hanggang matapos ako yung magchumika ako sa inyo. So, end ko na yung vlog today para ma-edit ko na if ever. And ma-upload na natin. So, we'll see you guys tomorrow. Good night. Maraming salamat sa mga lahat ng nanonood pa rin. Mga subaybay pa rin sa daily uploads ko. So, thank you guys. Good night. See you bukas.